Sa mga taong di pa nakakalimot mo mag-subscribe, naniniwala pa kung sila may tatanging busilak at may mabubuting kalooban. Saan man kayo naroon sa iba't ibang sulok ng mundo, sana ay palagi po kayong malayo sa sakit sa araw-araw at malakas ang pangangatawan sa araw-araw. At sana po ay magpursige po tayong manalangin sa araw-araw bago matulog pagkagising sa umaga, para palagi po tayong gabayan ng isang makapangyarihan sa lahat. Ang isishare ko po ngayong araw na sa inyo ay para palagi po tayong gabayan ng Diyos ang makapangyarihan sa lahat. Napaka-importante po ito. Usalin lamang po sa isipan ng 3 bisis at iipo sa 2 palad. Pagkatapos itikom at ibaba muna. Pagkatapos ng 3 minutes po, pwede nyo pong ibuka. Maganda rin po ito ipo sa tubig inumin at para kumalat po sa ating katawan at gagabayan po natin sa makapangyarihan sa ating gagawin sa araw-araw. At hindi po tayo iayadya sa mga masasama, kundi gabayan tayo para sa kabutihan lamang po. Narito po yung orasyon po, Rex Agnus Dei, Rex Agnus Dei, Rex Agnus Dei. Tapos itikom po natin yung usanin po sa isipan na itikom po ang 2 palad, tapos itikom po ibaba. Narito pang orasyon po. Maraming salamat po.